taon na po kayo? Mga 70 ko sa February 72. And guys, pauwi na sana kami. So napansin ko lang si matanda na eh. Nagtitinda ng, anong tawag yan sa Tagalog? Tinoktok. Anong nga pagkaan? Hindi ko nga alam. Tay! Tay! Ingat po, baka ano? Kamaylo na dan. Ayan tayo, sabay niya tayo. Matanda na si tatay pero nag-aano pa, nagtitinda pa. Ayan. Tay, ano pong pangalan niyo, tay? Ano pong pangalan niyo? Ano pong apelyido niyo, tay? Magkano po ito? Tulo 20. Masarap kaya, tay? Ilan taon na po kayo? Mga 70 ko sa February 72. Running to 70. Ito lang yung hanap buhay mo? Oo. Araw-araw ka nagtitinda? Araw-araw ka nagtitinda? Oo, tuwing hapon. Naubos ba? Oo. Naubos? Naubos na. Hanggang saan ka nakakarating niyan, tay? Hanggang saan ka nakakarating niyan? Pag naubos? Dito ko lang sa Rafael? Oo. So ayan, bilang tulong namin sa inyo, tay. Ubusin ko na to. Ubusin mo na na. Baka hindi ka na maglakad-lakad pa kung saan dyan. Sige. Bibili tayo. Ano po? Plastic. Ano po yung maliit? Hindi, okay na po yan, tay. Patulong ako. Ipapamigay din ulit natin. Lalo sa mga bibigyan natin. Para makatikim naman yung iba. So wag nyo na tayo lahat ibigay sa amin. So magtira po kayo ng para sa inyo. Ayan, bawat isang plastic, bigyan mo tayo ng 5. Di, ano yun? Ano? 40. 5 lang para ipamigay natin. Kuya! Kuya! Apo tayo ito kung yan, tinoktok. Kuya, may tinoktok. Ano di? May Sige. Libre. takop. Kuya, Tapos tulong ganito. libre. Haba mo? Habari ko. Ayaw anong tawag nito sa Tagalog? Pinangat. Pinangat. Pinangat lupa. Pinangat. Anong nito tayo? Yung crab, yung agama. Yung crab yun yung ano mo? Flavor nito. Naka-flavor. Ilan to? Isa, pinlima na. Bilangin mo kung magkano lahat ha? 5. 5. Ang init pa. Kaya nga bagong luto ito. Oh? Bagong doon. May maanghang dito tayo, may hindi ano. Ang dalawang maanghang, yung dalawang tali, ganyan. Tapos yung single lang, Ito. hindi maanghang. Matagal nyo na tayo hanap buhay? Matagal nyo na pong hanap buhay ito? Matagal na, mga na siguro. May anak po kayo? Mayroon po, 2. Ano na yun, nakapatapos. May asawa po? Mayroon na. Kuya, gusto mo? Ubuson tayo na yung tigtinda ni tayo lang, hindi naman siya masakitan ng maray. Sige na. Pauwi na po kayo. Apaw, ikaw kuya. Gusto mo? Sige na. Akin to ah. Ha? Diyan na, ano lang namin. Ha? Mag-ano pa sa doon?
O yan pa, Nako. Isa pang 5. Oh. Isa pang 5. Gaano kalayo tayong pinupuntan mo, yung ano, narating mo? 3 kilometro kalahati. 3 kilometro ba? Kalahati. Magkano naman yung nabibenta mo dito tayo sa isang Ang Sa isang araw? Mahigit na 1,000. mahigit 1,000? Yung puno. Yung puhunan magkano? Yung puno dito, mahigit mo na 400 yung yung kapital. 400. So, maganda na rin, no? Dilihin sa na rin. 600 pesos. Yan, bilib lang ako kay tatay kasi 72 na. Ba't ano pong sekreto? Ba't malakas pa kayo? Dati talaga yung Oh, okay na yan, tay. Okay na po. Sa inyo na po ito. Ulamin nyo na lang. So, magkano po ito lahat pa bilang? 4, 5, 6, 7, 8. 8, 5. Walong tigil 5? 45? Times ano? buti ko na naman ang sabon, tayo. Dalita, bawat, ni 40. Kada sa ko kani 40? Pag ano, Ha? pag ano na to. Pag ano? Ha? 300. Tay, kung bibigyan kita tayo ng 1,000, pwede na ba yun? Ah. Salamat nga kung Oh. bigyan mo. Sa'yo na yung sukli. Hindi, sa'yo niya na po yan. Ulamin yung mamaya. Ba, gusto niyo tayo? Marami. Sige. Salamat na. Ha? Hindi pa naman tayo. Ba, Sige Oh. na, libre. Ay. Oh. Tatay. Oh, ingat po pag-uwi ha. salamat mo. Ha? Gusto mo kuya? Tayo meron na ba? Sige pa. Sige po. Oh, dara mo muna sa endo. Nagkang mo ka na? Ingat. Oh, sige po. Taga dito lang po kayo? Ayun po. Sige po. Uwi na po kayo tayo. Baka gabihin pa kayo pa uwi. Ulo.